Hi guys! For today's video, we will cook Bicol Express. So here's the ingredients na kailangan natin. First, balatan at hiwain lang natin ang bawang, sibuyas, kamatis, siling labuyo, at siling panigang. Dito guys, ipiprito muna natin yung baboy. As you can see, medyo mataba yung part na nabili natin. At hayain natin siyang maluto sa sarili niyang mantika. Lagyan lang salt and pepper. At this video nga pala guys, nagamit na natin ang bago nating kawali. Salamat sa ating sponsor. Star! Ayan, mapula na siya. Pwede na nating hanguin. As you can see guys, marami siyang mantika. So babawasan natin ito bago tayo mag-isa. Ilagay na natin ang bawang. Sibuyas. At kamatis. So optional lang pala guys yung paglagay natin ng kamatis. Ibalik na natin yung karne para manuot yung lasa sa kanya. So magdadagdag lang tayo ng salt and pepper. At this point, pwede na natin ilagay yung coconut milk or yung gata. Haluin lang natin at hayaan kumulo. So dito guys, mabilis na lang to kasi niluto na natin yung baboy. Haluin lang. Pwede na natin idagdag yung bagoong. Ang ginamit ko palang bagoong dito ay yung luto na at yung matamis, hindi siya maalat. Ayan, pwede na natin ilagay ang siling labuyo at siling panigang. Dito guys, pwede nyong bawasan yung dami ng sili. Depende sa inyong panlasa. Mag-add lang tayo ng pepper to taste. Ayan, malapit na siyang maluto. As you can see, nag-oil na yung gata natin. Pwede na ito. Tada! Serve na natin.
Ayan guys, luto na. Tikman na natin ito. Nga pala guys, kung matitikman ito, sobrang sarap. Mapapa-extra rice ka na lang. Try nyo na din. Girl about a 10, I should fuck her in a Benz.